craving for ginataang mais or lelut mais in Kapampangan, guys. Ayan siya. Diba? Masarap na masarap sa merienda to, guys. Lalo na pag malamig na siya. So, yan. May lelut mais or ginataang mais. Malapit na, guys, ang ating ginataang mais or lelut mais in Kapampangan. Yummy! Thank you for watching, guys. Bye-bye!